Ay nako, paano kaya ito? Kung kailan kung kailan Christmas pa naman, kung kailan New Year pa naman, hindi ako makalabas-labas. Paano kaya? Sirado lahat. Anong gagawin ko? Huy! Halika nga dito. Tutulungan kita kung paano masolusyon ang problema mo. Alam mo ba kung paano? Hindi po. Just tune in and don't tune out. Uy! Hi guys! Welcome back to Save Up with Bobbie. Now, first and foremost is I want to greet you all a Happy New Year! So, anyway guys, sa mga lahat na naliligaw dito sa channel ito, so can you please click like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify po kayo agad-agad. Now, question. Di ba simula nung nagkaka-COVID, hindi na tayo nakakalabas, di ba? Minsan din naman is nahihirapan tayong makihalubilo kasi natatakot tayo na baka mahawaan tayo, di ba? So it's been a year now. And actually 2 years na, di ba? Magbibigay ako sa inyo ng 3 tips kung paano makapadala ng pera while you're at home. But wait! Bago tayo magsimula sa topic na ito, sa lahat ng mga gustong mag-ticketing or bumili ng load or gustong mag-networking, you can join our group, the Unified. Because in Unified, it is a one-time shop. Now, ngayon din sa pandemic na to, importante din yung kalusugan. Importante din yung magsisave, mag-invest, and para insured po kayo. Siyempre, importante yung kalusugan natin at saka at least may pabaon po tayo sa pamilya natin. So, insurance kailangan natin. So, mag-join po kayo ng IMG. Because in IMG, we care. Now guys, thank you so much for listening. So, punta tayo sa 3 tips na ibibigay ko sa inyo. Now, yung first na gagawin nyo is, since hindi tayo nakakalabas, maghanap po tayo ng isang runner. Now, alam nyo po ba yung runner? Yung runner kasi is yung tatawag ka lang sa isang tao, tapos makikisuyo ka. Siya yung magbabayad sa mga bills mo, sa papadala mo, or sa anong pinapagawa mo. Pwede din assistant siya. Pero, yung kapalit na yun is magbabayad ka ng service fee doon sa tao na yun. Yun ang number 1. Kasi kung gagawin mo yun, safe ka dun sa COVID or sa anong mangyayari sa'yo. Tapos makakabigay ka pa ng extra time para sa sarili mo. So yun ang unang gagawin mo para masolusyon ang problema mo. Now, kung wala kayong makitang runner or kung gusto mo na ikaw talaga yung gagawa, what I can advise you is gawin mo yung second tip. Yung second tip na yun, or na ito, is mag-open po kayo ng online banking. Like this one. Ito yung online banking ko sa BPI sa Pinas. At ito naman sa abroad, sa Qatar. Now, dahil dito is pwede ako mag-open sa computer, tapos doon lang ako magbabayad through online. Pwede din akong magpadala gawa dito. So yun, it's more
it's more accessible and hindi siya mahirap. At least, namomonitor mo siya. Pero sa topic kasi natin dito is, paano ka makapadala while you're at home? So, pwede mo itong gawin. Pwede itong gamitin. Now, kung wala naman kayong ito, wala kayong runner, or wala din naman kayong bangko, or wala kayong credit card, yung last option na pwede kong maibigay sa inyo is, mag-open na lang kayo ng mga e-wallets. So, mga e-wallets na to, paymaya, gcash, coins.ph. Yung tatlo na yan. So, lately is meron din Eurocash. Pero, I preferred na meron kang tatlo na to. So, kung tulad nito, di ba, yung previous na mga videos ko, tinuruan ko na kayo kung paano mag-send through sa gcash, paano mag-open. Now, ngayon, is turuan ko po kayo paano mag-send sa coins.ph papuntang Emweller. Pwede din yan siya applicable sa Palawan or sa LBC. Depende na yan sa iyo. Hi guys! So ngayon, I will be teaching you kung paano mag-send ng pera galing sa coins.ph to Palawan or to Emweller or to LBC. There it goes. So ngayon is meron akong 8,934, di ba? So yung gagawin niyo po is pupunta kayo dito sa may cash out. It's either cash out or send. So pwede siya dito. Yun. So sa cash out kasi kung mga padalahan, tatlo lang yung section yun. It's either LBC, Palawan, or Emweller. Wow! May ganon? So, kung gusto niyo ng pabilisan, I recommend na magsisend kayo ng LBC or sa Emweller. Kung gusto niyo naman ng, kung talagang Palawan talaga kayo, is Palawan. Tomorrow mo pa yan matatanggap. Okay. So, since yung tutorial natin ngayon is yung mag-send tayo ng pera galing sa coins.ph to Emweller, galing sa cash out or sa send, sa tatlo na to, piliin nyo po yung Emweller. And then, yung kasama ko, magpapadala siya ng 1,320. So, sa 1,320 na yan, is meron siyang 13.2 na transfer fee. Yun. So, magsisend tayo, ha? Pangalan niya is Crispy Batok. Alright. Belang tayo ng Philippines. Alright. So, isasend na natin. Then, hihingi siya ng confirmation sa email address. Yung punta mo dito, punta ka ng email. Ayun, may nasend ka na. So, ika-copy natin to. Tapos, punta tayo doon sa coins.ph. And paste. Ayan guys. So, automatically, from 10 minutes from now, matatanggap na niya yung pinapadala niya. So, ito yung transaction, yung order number, at saka ito naman yung receiver. So, ito yung matatanggap niya. So, that's it guys. I hope na may natuto kayo. Alright guys. So, alam niyo na kung paano i-transfer yung pera galing coins.ph to Emweller. So, sa ngayon, may tatanong ako sa inyo. May idea pa ba kayo
na magpadala ng pera kahit nasa bahay lang? Na kung meron, i-comment nyo down below para pag-usapan natin ito. Now, pakatandaan, sa bawat problema, may solusyon. Now, you have to learn from it, work from it, and grow from it. Now, thank you so much guys from watching Save Up with Bobbie. This is Bobbie Bernaldez. See you on my next video.